Ader, di pa ka nalang tinod loto. Ay matuwa, nero ko 88 na eh. Ama yan? O nang sinagbayo rin sabihan kong matuwa. Oh. Sabihan rin mo, pari. Oh. Mo nga na, iaputi no dya kay loto. Ret ang numero na ilang nilwal kay loto. Ana. Magkano lang nga mo? Mga 300 million la po, ana. Tanda ka na dati. Mga nanong po sabihan ka nga po, ana, putang mabigla yung mateya, ana. O sige, pupunta lang. Pinta lang nga mo. Apo, ana. Nanita, mapanayang mo. Halimbawa, tinod kang dinala na libo na mo, gawan mo. Keng wete nga pa yan. Ano ko, ana, ay si pa-repair kayong balik ko, ana. Kabala po. Ano mo ang kaila, may itong lang milyon, ana. Sa likong tricycle din nga, anak ko, ana, apat la yan, ana. Ako panyaliko ang gamit, ana. Ama kanyang kong gawan nyo, ana. Ikakayang ko po, may ataking, matuwa lang yun, ana. O po, ana, halimbawa, tinod ka 350 milyon, anong gawan mo, ana. Nakakataya na. Iyatakin, pari. Yung pari ang medel, o ako. Nakakataya na eh. 300 million eh. Naibigla yung Nabigla yung pari. Nung tumod ko akong 300 million, nakakataya na. Yung pari ang medel. Yung libo lang na. Yung spiritual advisor.